Na umaga mga paps, ito po ang inyong may Nagsasabing hindi po ako mekaniko. Mahilig lang po ako mga likot. Ang simple tips ko ngayon eh tungkol sa Mio Salty. Kung sino man naka nito para sa inyo to, asa makaka-experience naman, pwede din sa inyo to. Kasi nangyari do sa Mio Salty ko, kahit anong adjust ko ng idle speed, idle mixture, hindi nagbabago yung minor niya. Tataasan ko, namamatay pa rin siya, lalo na pag i-stop ako. Mahawakan ko lang ng konti yung throttle, mamamatay pa rin po yung motor. Ngayon, hinanap ko siya, binaba ko yung carburetor, ganun pa rin, wala pong nangyari. Ngayon, nagtataka ako, pagsasakay ako ng motor, nagbabago yung minor niya, mamamatay siya. Pero pag naka-stun lang yung motor, hindi siya nagbabago. Ngayon, inobserbahan ko siya kung anong anong pwedeng problema. Tinignan ko na rin yung spark plug kasi baka ako sila na yung spark, spark plug. Pero ito yung nangyari. Ang gagalawin nyo lang pala, kaya inobserbahan ko siya. Naobserbahan ko, yung ano niya, choke niya, Nagagalaw ang chok kasi kakaiba ang chok ng ano eh, kakaiba ang chok ng Mio Salty. Hindi po siya kagaya ng XRM na spring lang. Ang Salty, may spring siya pero pag nagagalaw siya, nagbabago ang minor ng Salty. Hindi siya kagaya ng ng XRM na hihilain mo lang mahihilain mo lang siya. Machochok chok mo na. Ang Salty konting galaw, tumabing ilang ng konte, mawawala na siya sa minor. Ngayon, papakita ako sa inyo kung anong nangyari. napaka lang, pa, napaka paliwanag lang. Pakita nyo lang kung anong nangyayari. So, tignan natin. Oh, ito mga paps, oh. ito yung sinasabi ko. Ito yung, ano, yung choke <coughs> ng salty. Ngayon may spring yan sa loob, hindi ko natatanggalin kasi wala akong dalang tools. Gumagalaw ito. Yan. Kada galaw nyan, may spring nyan sa loob. Kada galaw nyan, nagbabago yung minor. Ang linya nyan dati, ito. Kasama niya siya ng throttle cable. Nakapasok siya dito, papunta dito. Ito yung stopper niya, rubber stopper niya. Dito yung nakapasok. Yan ginawa ko, nilagpas ko na lang siya. Nilarga ko siya para itong throttle, ay ah, itong choke, hindi siya mahihila. Ngayon, ang nangyari, pag naka-stand yung motor, steady lang yung minor niya. Pero mga sluggish yung tunog niya, pag naka-stand siya. Pero, pag binaba mo na yung motor, magbabago to, gagalaw to, kasi nagbabounce yung pinaka-shock niya. Pag nagalaw yung shock, gagalaw yung makina. Yan. Magalaw yan. Kagalaw yung makina, magagalaw din. Ito. Ngayon, nakaipit siya dito. Pero ito yung design ng Yamaha. Ngayon, nasa sa inyo, kung saan yung medyo okay yung larga ng chok nyo, na hindi nagagalaw to. Pag ito po kasi nagalaw, nagbabago-bago na yan. Pero ngayon, okay na yan. Kasi inilabas ko na siya dito sa chassis niya. Nakalarga na siya. Ngayon, kung magagalaw po to, doon magbabago yung minor nyo. Hindi nyo po matitimpla yung idle mixture saka idle speed nyo. Kasi ito po yung nagiging problema, yung choke na to. May spring po to sa loob. Sa so, mga hindi nakakaalam ng choke ng salty, yan. di anto, gisto, gisto ang size na ito. Yan siya, oh. May spring at yun, nahihila siya. Jis po ang size niyan. Pag tinanggal niya may spring yan sa loob. Ngayon nagagalaw-galaw yan, nakita nyo. Yan oh. Kung makikita nyo, yan oh. Nagagalaw-galaw. Ngayon kung magagalaw-galaw nyo itong throttle nyo, hindi po tutunoy, titino ang ano nyo. Ang minor nyo. Pag nakababa yung nakababa yung motor nyo, magbabawn siya, doon siya shock. Magagalaw to, magbabago-bago yung minor nyo. Kaya itong pinaka-advise ko sa inyo sa makakaranas nito, ito muna tignan nyo, yung throttle nyo, kailangan po nakalarga yan, hindi siya nababagalaw-galaw, hindi siya nababanat-banat. Pag naayos niya yan, magiging okay yung minor niya. Tingnan yung minor niya. yun yung mga paps steady ang minor niya ngayon kung magagalaw to paingan nyo kung narinig nyo dyan yan o patay, patay ang makina sinchok si ngayon mga paps ngayon ngayon i ian uh, natin revolusyon natin konting hawak lang ngayon yun hindi siya namamatay kanina bago siya ayusin konting ganyan ko lang o kaya pag nagpreno ako, minto ako baba ma ko sa stoplight konting preno mo lang, mamamatay yung makina mo kasi nga, nagbabounce yung shock mo pag nagbounce yung shock mo magagalaw po yung ah uh, choke cable yan ang na nangyayari mga paps kaya kung ako sa inyo naranasan nyo yung ganyan nagbabagbago, bago namamatay-matay yung motor nyo Hindi nyo makuha sa idle speed at idle mixture Tingnan nyo po yung inyong choke Nagagalaw or naiipit yung choke nyo So yun lang mga paps Simpleng paliwanag lang, simpleng tips para sa inyo Salamat